nandito na kami sa bahay. Nakauwi na tayo. So, kanina, hindi na ako talaga nakakuha ng maraming footages. So, nag-clay target kami kanina. Pero, plano ko sanang mag-vlog. Pero, may kasama kami and nahiya ako mag-vlog. And baka din, hindi siya comfortable na nagba-vlog ako. Pero, tinanong ko naman siya na okay lang ba? Sabi niya okay lang. Pero nahiya ako mga palangga. So anyway, tea time na dito. Sobrang simple lang yung tea kasi late na tayo. 5:28 na dito ng hapon. Ito lang. Yan. Pizza. And ito, basil pesto and tomato hand-stretched flatbread. And of course, pudding. Yan. Homemade pudding. No. From Tesco. They're all from Tesco. So, ito yung flatbread natin. And ito yung pizza. Hindi pa sila luto. And yum. You'll never go wrong sa apple pie. A few moments later. Ang bango. Sweetheart! Yan. Kain. Growing lot. Magka-harvest tayo ng kamatis. So, are you excited? This is our first ever na harvest ating kamatis. Alam, malamig naman yung hangin. Wala pa naman akong jacket. Meron ng hinog pero hindi marami. Yan. Hello, girls! Are you excited? So, yan. There you go, sir. Do the owner. That's your tomatoes. Si Pipa. Is that ready? No, it's falling off anyway, so it can have that bit. That one is. Yeah. That's it. That's all there is. That's it, I think. All now. Ito pa yung ready. Ang laki-laki nito, oh. Yan. Yeah, I'm looking forward to my Ito. tomato. Ang laki-laki. Look at the flowers down there on the melons. Yeah, I can see it, And, sweet. 3 flowers on this one. This is going maniac. I don't understand. They just stayed there dormant for ages, and then suddenly now they're just gone. That's it. We're off. Yeah. They're ready. They're growing like a billet. Mm. They won't replanting, huh? Yeah, I think I need to plant them in here. That's not. This is not doing right. That's it. Si John at yung girls, maglalakad sila. Hindi ako sasama sa kanila kasi malamig na yung hangin. At yun na nga, wala akong jacket and naka-pump shoes lang ako. Many hours later. So, 9:35 na ng gabi dito. So ngayon, magmamarinate muna ako ng pork belly kasi tomorrow magba-barbecue kami kasama si Benan. Kasi para naman makasama namin ulit si Benan. And kukunin ko lang yung mga gagamitin namin sa freezer. At ilalagay ko sila sa fridge. Para naman ma-defrost sila ba. So, yung gagamitin namin tomorrow, itong burger, sausage, black pudding, pork ribs, and pork belly. Ang plano talaga sana is iimbitahin namin yung anak ni John, yung girlfriend ng anak ni John at yung mama niya
Pero, aalis sila tomorrow. Kasalanan kasi namin din kasi nagbigay kami ng short notice sa kanila. Ang sabi nila, tomorrow daw meron silang lakad. Kaya ayun, hindi sila makakasama. So, kami-kami na lang. So, yung pang-marinate natin, sobrang simple lang para sa ating pork belly. So, soy sauce. So, tansya-tansya na lang. And then, lalagyan ko siya ng ketchup. Lalagyan ko siya ng garlic powder and onion powder. Yung pork belly natin, frozen pa siya. So, dahil hindi ko siya dinifrost, magre-release pa yan ng water. Nakalimutan ko kasi siyang kunin before kami umalis kanina. Kasi kanina nag-play target kami. And ngayon ko lang siya naalala. Buti, naalala ko nga eh. Kasi tomorrow, kung tomorrow ko siya naalala, naku, ngarag ako tomorrow. Hindi talaga ako nakapaglinis ng bahay ngayon din. So, dahil pupunta dito si Bianan, before ko siya kunin, maglilinis muna ako. Malinis naman yung bahay, pero gusto ko lang i-make sure ba. Iba talaga pag nag-i-expect ka ng visitor kasi pinapalinis mo talaga yung bahay mo ba. Parang spotless talaga. Actually, dahil kami lang tomorrow, hindi ko nagagamitin tong pork ribs. Kasi I think it's too much naman kasi potato pa kami tomorrow. May salad, may wraps, burger bun. So I think hindi na lang. Kasi parang sobrang dami ng pagkain. Yeah, I think okay na yan. Hindi ko na lang gagamitin yung pork ribs. Anyways, dahil wala nang ganap ngayon kasi 9:45 na dito ng gabi. So, magpapaalam na ako. I will say good night na. I will get ready for bed kasi naglagay ako ng kaunting makeup, nagmascara mainly yung tatanggalin ko. So, I'll see you tomorrow sa barbecue and yeah, good night. Good morning! Good morning mga palangga! Yung oras dito is 10:30 na ng umaga and kanina umulan siya ng bonggang-bongga. Tumigil na yung ulan. Yan, nandito na si Haring Araw. Yan. I hope hindi siya uulan ulit ngayong araw kasi yun na nga, nakaset kami na mag-barbecue sana kami. At nasabihan na rin namin si Bianan na mag-barbecue tayo ngayong 1 o'clock. Ipipick namin siya sa bahay niya. So, hopefully, makakapag-barbecue tayo sa labas pag hindi umulan. Pero pag umulan, no choice but dito tayo sa bahay magba-barbecue. Anyway, nilabas ko na yung mga meat na gagamitin natin kasi kanina, nung kinuha ko sila sa fridge, hindi pa sila defrosted. Mga 40% defrosted sila. So, frozen pa. Once na ma-fully defrosted na sila, ibabalik ko to sila sa ibabalik natin sila sa fridge. Hello, good morning. Magandang umaga. Kamusta? Mabuti.
What are you doing? Anyway, may nagbabalik si Henry. Workshop Henry. Yeah, ito si Henry. Mayroon kaming dalawang Henry. The bottom's the home one. Is it? Yeah, it's just the top is a home. Right, yeah. So, ito, yung top niya is from the workshop and then yung bottom is the home Henry. Pero, yan mga palangga is galing talaga yan sa workshop kasi meron kaming dalawang Henry na pang bahay at isang Henry na pang workshop. So, yun. Anyway, maglilinis muna ako kasi yun na nga, nabiyanan. Pupunta ngayon. So, magpapa-impress tayo. Maglilinis tayo ng bahay parang walang masabi ba? Oh no. Tingnan nyo, more rain. Hala, uy. Parang wala talagang chance na makapag-barbecue tayo sa labas ngayon. We're late, sweetheart. 1:06 na dito. I've told her an hour. And ipipick namin si Bianan. Sabi namin na ipipick namin siya 1:00. It's not my fault, sweet. It's yours. You were sleeping. Don't give me that. You were sleeping. I was just resting. My legs, that's all. Not my eyes. So, tingnan niyo parang winter ba? Naka-cardigan ako. Ito lang kasi yung madaling kunin sa wardrobe. 25 degrees outside, look at it. Don't. No, it's not 25 degrees. It's only 15 degrees. If you close your eyes and imagine. Yeah. It's 25. Tell me anything. Hala, oy, nag-i-start na naman mag-ulan. She's already waiting. Look at her. Many hours later. There you go, Mom. They're looking up here. Yeah. So we're going home. That's it, Mom. That's it. That's it. Ready? There you go. Look at her. She's looking for her keys. Nasa bahay na tayo. Pagpasensyahan nyo na talaga kanina. Hindi ko na kayo na-update kung ano yung mga nangyayari. Kasi yun na nga, dahil sa pandemic, bihira na lang kami magkita ni Benan. So, parang kanina, nag-catch up na lang kami. Yung mga pinag-uusapan namin. Private yung pinag-uusapan namin. So, hindi na lang ako nag-film. And, anyway, so, yun. Nabanggit ko naman na magba-barbecue kami. And yeah, meron pa tayong leftover dito. Nilagay namin sa fridge. And alam niyo ba, kwininto niya sa akin na nagustuhan daw niya yung blueberry cheesecake natin. Sabi ni Bianan kanina after sa main food natin, did you make another cheesecake daw? Sabi ko, no. Unfortunately, we don't have a pudding. But sabi ko, we can have ice cream and strawberry. So sabi niya, that will do. Yan. Yan lang. Sobrang simple. Hindi ako gumawa ng pudding kasi alam ko naman si Benan, bihira lang siya magpo-pudding. But anyway, naghanap siya kanina ng cheesecake. So ito yung leftover. May sausages dyan, may pork belly, isang burger, may mushroom, and dito is yung black pudding. So yun lang. Yun lang yung leftover. And kanina pala, pumunta kami sa garden. And, tingnan nyo to. Papakita ko sa inyo, ha? More raspberries. Hindi yan raspberries. Strawberry yan. Yan, ito yung nakuha kong raspberry. Yan, kasi gustong i-check ni Benan yung raspberry natin.
So, sabi niya na yung raspberry ko daw, pang September to October na bunga, sabi niya. So, sabi niya, lagyan mo siya ng support para hindi sila maglay sa ground. So, yun yung gagawin natin. Pero, tomorrow na siguro. So, yun lang. Yun lang yung ano natin. Yes, Mrs. The next day. Wala akong socks. Never mind. Hello! Itong vlog na to, ewan ko kung saan ko to i-insert. Pero, I think, i-insert ko to nung nag-harvest tayo ng mga kamatis. And nung supposedly na magbabarbecue kami kasama si Bianan. Natuloy yung kainan pero hindi kami natuloy sa pagbabarbecue sa labas kasi umulan. I need a knife. Pupunta lang tayo sa ating garden para kumuha ng cauliflower. Nung nandito pala si Bianan, nung nag-barbecue kami, binigyan namin si Bianan ng cauliflower. And so ngayon, kukuha tayo ng cauliflower para gawin nating chop suey kasi yung hapunan natin ngayon is vegetable chop suey and lechon kawali. Yun yung hapunan natin. And of course, rice. Kung ako lang yung kakain, maglilechon kawali lang ako. Pero si Mr. pag nagpi-Filipino food talaga kami, gusto niya yung may sabaw. Wow! Kukunin natin to. Yan. I-check lang natin to, ha? How are you doing here? Hala, ito yung kunin natin, be. Ano na siya? Lumaki na talaga siya, mga palangga. Kunin natin tong dalawa. Then tapos, ilagay natin siya sa freezer. Lagay ko kayo muna dyan, ha? Meron tayo mga raspberries. Ito yung raspberries. Yan. Ito. Yan siya. I'm not sure if nagpo-focus. Pero, yung isang cauliflower natin, may kumain na sa kanya. Yan. Bulok na siya. So, kinat ko na lang or kinuha ko na lang yung pwedeng ma-rescue. Sayang, no? Hindi natin nakuha agad ba? So, tara. Pasok na tayo. Ibababad ko lang muna to sa tubig para mawala yung mga nakatira sa kanya. Pero napansin ko lang, tingnan nyo. I'm not sure if makikita nyo ba sa camera. Pero yung cauliflower natin, hindi siya masyadong maputi. Meron na siyang parang may pagka-purple ba? Yan, oh. Dito. Okay pa kaya yan? I'm not sure if nakikita ba sa camera, pero sa real life, meron siyang pagka-purple. I think sa sun siguro, no? Ewan ko. Ang lamig sa labas, ha? Umuulan kasi. Non-stop na lang yung ulan. Gusto ko sanang maglaba kasi gusto kong labhan yung mga hinol ko bago ko sila gamitin. Pero hindi ko sila magagamit
at the moment kasi hindi ko pa sila nalabhan. Try pa ako sa good weather. Hindi ko to gagamitin lahat. So, kung ano lang yung meron tayo sa fridge natin, yun lang yung gagamitin natin. Kaya, ito yung version ko ng chop suey. Hindi din ako maglalagay ng karne. Purely vegetable lang talaga. So, while binababad natin yung koli natin, we'll move on sa ating other veggies. So, yung ilalagay ko lang sa ating chop suey, carrots, cauliflower, and red bell pepper. Yun lang. Kasi wala akong string beans or munchto. Wala. Wala talaga. Ito lang yung meron tayo sa fridge. Meron naman akong kamatis dyan, pero I'm not sure if kamatis pwede sa chop suey. Hindi naman siguro pwede, no? Gagamit lang ako ng chicken cubes dito para naman may kaunting lasang karne. So, itong cauliflower na to, ito yung galing din sa garden natin. Meron pala tayong cabbage sa ating fridge. So, lalagyan din natin ng kaunting cabbage and meron din tayong, oops! Oh! Meron din tayong 4 mushroom na nangingitim-ngitim na. Tira yan nung nandito si Bianan. Kailangan natin magsaing. Yan lang. Igigisa na natin tong onion. Ilalagay ko na yung carrots. Ilalagay din ako ng kaunting pepper. Yan. And kaunting cabbage. Hindi ko sila sinama lahat talaga para naman hindi siya ma-overcook ba. Dito pala sa side, meron tayong rice dyan. Kailangan ko lang siyang i-stir para hindi masunog yung ilalim ba. Oops! Muntika na. Nakita niyo naman. Lalagyan na natin siya ng hot water. Yan. Pwede na yan. Ito kasi, wala siyang takip. Oh, nakalimutan ko. Nakalimutan ko maglagay ng chicken cubes. In fairness, mabango. So, papakuluin lang natin ng mga 5 minutes. 5 minutes is up. Wow! Kailangan natin isunod to. Yan. Haluin lang natin. And then, mukhang yung tubig natin hindi siya enough. So, mag-a-add lang tayo ng tubig. Kayo na ang bahala kung yung chop suey nyo masabaw ba or hindi. Lalagyan ko lang siya ng kaunting toyo. Tansya-tansya na lang. Then, kaunting pepper. Titikman natin yan mamaya. Kanina rin pala,
Nagpakulo ako ng pork belly. Nilagyan ko siya ng peppercorn, bay leaves, kaunting garlic powder, and asin. So, papatuyuin lang natin para pag prito natin, hindi siya masyadong tumalsik. Kailangan kung i-turn on yung exhaust fan natin dahil dito. Sensyahan nyo na maingay. Hello, mister? Oh no, we're filming. Yeah. We're having lechon kawali, and it is very imagine that. Yeah. And we're having rice Yeah. and something bubbling in here. Chop suey. Vegetable chop Oh, suey. chop suey. Oh. Oh, this man. Well, right, we need to go and check for that. So, ilalagay ko na yung pepper. So, once na na-dry mo na siya, ginagawa ko, nilalagyan ko siya or ini-sprinklean ko siya ng salt. Kaunting salt lang. Yan na. So, ito na siya. Ready na siya for frying. Hinihintay ko na lang yung oil na uminit. Titikman natin. Mukhang masarap naman. Be positive tayo dito sa ating niluto. Nalagyan pa natin to ng cornstarch pampalapot. Kulang ng asin. Hindi ko siya nilagyan ng asin kanina kasi naglagay tayo ng toyo, di ba? Ilalagay ko na yung cauliflower. Yung cauliflower natin, hindi ko siya sinama dito. Pinakuluan ko yung cauliflower natin separately kasi pag nilagay ko agad yung cauliflower kasi, pag sinama ko kasi siya, yung cauliflower natin, ini-stir natin, magkalasog-lasog siya. Kailangan na natin itong isama para naman yung cauliflower maka-absorb siya sa seasoning natin dito. I-adjust ko lang yung timpla nito ha. Tikman natin ulit. Tama-tama na. Hihinaan ko lang yung apoy. Okay? I will. Nanood lang ang TV si Mr. So, ngayon, move on tayo. Mainit na yung mantika natin. So, ipiprito na natin yung pork belly. I hope hindi tumalsik. Cornstarch. Ito na yung lechon kawali natin. Meron pa ditong dalawa. Yan. Mr. John! Nanonood ng TV. Honey! First time. I know. Just Well, why do you keep making shouting? sure. Making sure. You stop showing what I eat. Lawrence says to me, how much food do you eat? Huh? Lawrence. He said, how much food do you eat? What did he say? 3 jacket potatoes? I said, I'd never have 3 jacket potatoes. Really? You're munching already. Is it good? So, this is my plate. Yan, and John's plate. And the pork belly. Yan. Nom.
Kain muna kami mga palangga, ha?